1 inch nga brush, kabuting tino. Lacquer? Para sa mat nga, kung gani, para sa pinapintahan. Bertahan? Pintahan ko, din Steel? Kahoy? steel man to. Mat, ano na, laki. Ano tong pintura niya, sir? Sino ang pintura? Si Barok? Oo, may...
Marunong. Ikaw galing mabalin dito sa piano. Kadaro ako. Sa